Ililo. Bago daw ning harness. Made in China lagi daw. Made in China pa jud. First time pa jud ko magamit. Pero mas mahal ni harnisa kaysa sa unang gamit na mo nga. Oh, pero once lang daw siya magamit. Hala. Laka. Laka. Bakit mabuang ka dali? Final destination. Yeah, regards sa takang Mikay of Jet ya. Ngilo kayo sa tiil. Lahat mo sila. Ah! Wala na kayo utang na bilhin mo sa problema pa mi. Kung dagan pa kung dagan mo utang, okay na jud kayo. Gua aya ha. Nato yung saksyon ng mga ganito ka na. Ay, daghan jud mahiya. Bawat isa na sa libo. So welcome to Danao Adventure Park. Di project. Ayo. Maglingkod ka to ba nga? Okay. Sakit jud ay siya. Aray. Atras naman. Bunda ka na sakit dito. Sakit na mas. Sakit sa inyo. Ano? Amoy na. Sakit to eh. Okay. Wala ka sakitan John. Wag ka kayo mo fat. Tara. Oh, mas better. Professor, ano una? Okay. Anong platform yung kura? Ikaw na. Okay. Pagkataon na ka, mayat na ko. Okay. Sunod, ang sunod. Okay. Triple, then swing. Okay. Kasi pag nag-swing na, pwede mo mamuhi. Pag kaya. Pero pag delay, delay ka. Okay. Hindi na importante sir ha, nagbalik din mo ako ng itsan mo ha. Okay. Ano lang, it's safe. So, Copy. tabi ba niya? Ano, nagbalik. Okay. Ano may saktong sir ha. Dito na, ibalhan mo sir. Magana lang, straight ka nung niling kamot ha. Ano lang, straight. Kung nag-pre-fold ka, ano nga, naka-straight lang. Ayaw, hampak ka niya ha. Okay. Okay na nang usaray mang gunit sir, ayaw kabalaka na. Pwede mo kami gulay Mag-gunit. para makunin mo komportable ka. Ayaw, hampak ka niya ha. Okay. Straight lang ka nung ano lang. No. Wala yung unang ari, kasi siguro. Abang nang dala dapit. Straight lang ka mo, sir. Straight lang. Are you ready? Ready? 3, 2, 1, bombs away! Down just like Holy Mary, Mariana, Mariana Cross. Your beauty never really scared me, Mariana, Mariana Cross. You show us to all I wanna be. I will take you eternally, and I see nothing wrong with that. So guys, payawan ka magtakas dito. Mariana Cross. Oh. Ang ata, uy. Ira ko ma-imagine akong dagway. Dili, tama-tama lang. Oh, good.
dito nga side and all. So mo ni ang Danau Adventure Park. Mo to pinaka-extreme na ako na na-experience. I-drop ka from there to here. Sabi ka hangin. That's the first 2 seconds na murakag mabuang. That's crazy.